kakainin natin ngayon ay native chicken. Kaya umpisa na natin. Tara, kain na. Ito yung sabaw niya. Maganda kapag may alaga kang manok para kung gusto mong kumatay, mabilis lang. Ganito buhay sa probinsya. Halos lahat minsan ay libre, basta masipag ka lang mag-alaga ng manok, baboy, magtanim ka ng mga gulay. Mabilis lang dito.
Ibang lasa tong native na manok. Matigas yung karne niya.